Mayong hapon mga binato ng akong matabo. Welcome to my channel. Welcome to January 29, 2020. Ako pa dahil sa Purnamo. Wah, Sir James, oy. ha? Sir. Nakita na ni? Ngayon sa Dedra. Ayun siya nga. Kuhanin ko. Oh, dito. Di mo ko na naging magluto dito. Ang adway. Kanang gipadala ginaho meeting. Abuhato lang di ba sa akong ekspinanhan. Ay, di pa na ang iking. Duha ni kakapi no. Hmm. Agka ni para sa bangko, ug kani para sa ato. Kanya? Inibalik ni kay mao pa to dalhon kong ato kay pa-receive man to nga i-prove nga maotoy nga nakahatod na kanila. Sa bangko? Oo. Pwede naman siguro. Oo, at least nga nadibit na nga to. Kuan basta Ah, ma-input na ni sa bangkos maasin, pwede mo na. automatic na sila kuan nito. Sige. Muna. Oo, okay na. Okay na. Hmm.